Madiskarteng Pinay check! Sa hometown kasi ng amo ko, hindi ka makakalaba kung yung washer ay walang hose. Kaya ang ginawa ko, ayan, kinuha ko yung hose ng vacuum. Yan, nilagay ko. Sampayan na naman, bes. Walang sampayan. Ayan. Gumawa na lang ako ng paraan. Pokpok ng pokpok yan. Yung mga ginagamit ko, kinuha ko lang sa stock room nila dito. So, yan. Ganyan, ginagawa ko. Ayan. Pokpok ng pokpok. Ayun. Ayan, dahil walang alambre, so ang ginawa ko, yung hanger na, ano yun ba, steel? Yung ginamit ko, ang tali ba? Para pagdudugtongin yung mga kahoy. Sige lang, bes, kaya mo yun, bes. Charot. A few moments later.